Ako po si Dr. Analinda Belien, isang infectious disease specialist dito sa Bicol Region. During the pandemic, kami po yung mga doktor na nakaharap sa mga pasyente or tumitingin sa mga pasyenteng may mga COVID-19. Kailangan natin magpa-booster lahat kasi yung booster, importante siya para magkaroon tayo ng mas malaking protection against COVID-19. So pag may booster po tayo, yung antibodies natin or yung mga parang sundalo ng katawan, dadami po yon. So pag dumami siya, mas malaki yung magiging protection sa atin. Ang effect nun, hindi tayo magkakaroon ng malalang sakit kung mahawaan tayo ng COVID, hindi tayo mauospital, at hindi tayo mamamatay. Kailangan po tayo lahat magpa-booster, lalong-lalo na po, especially may mga sakit or may tinatawag na comorbidities at yung mga matatanda po, no? Lahat ng more than 60 years old, sila yung mostly na nauospital. At yung booster na yon makakatulong para maiwasan yung pagkasakit ng malala at maospital dahil sa COVID. So, ang bakuna po kasi, prevention yan. Ibig sabihin ng prevention, binibigay yan para hindi tayo magkasakit or hindi tayo magkaroon ng malalang sakit. So, the best way na magpabakuna talaga kung mababa ang kaso. Kasi, by the time na tumaas yung kaso or magkaroon ulit tayo ng bagong variant at magkaroon tayo ng surge, meron na kayong panlaban dun sa sakit na yon. Kasi yung katawan nyo nag-develop na ng mas madaming sundalo or panlaban dun sa COVID-19. So, yung reason po na lahat tayo mamamatay, well, lahat talaga tayo mamamatay, pero mapipili natin kung paano tayo mamamatay. So, kung gusto ba natin mamatay na mahirapan muna tayo dahil hindi tayo makahinga dahil nagka-COVID tayo ng malala, or gusto natin na mamatay na tayo na natulog lang tayo at hindi tayo nahirapan. So, yun ang pagbabakuna po kasi sa COVID, hindi lang yung sarili natin yung napoproteksyonan natin. Napoproteksyonan natin pati yung mga kasama natin sa bahay, yung komunidad natin, at yung buong bansa at yung buong mundo. Kasi sa bakuna lang po, masosolve yung pandemic. So, pag lahat bakunado, yung COVID, wala na siyang makakapitan, bababa na yung kaso, mawawala na yung SARS coronavirus, at matatapos na yung pandemic. So, lahat po ng hindi pa po na bakunahan, nabibigyan kahit isang dose ng COVID-19 vaccine. So, ito po yung time na magpabakuna na kayo kasi marami tayong bakuna, hindi nyo kailangan na magpa-schedule pa. Pwede kayong mag-walk-in kahit saan na mall, or sa mga lugar sa malapit sa inyo na para mabigyan kayo ng first and second doses. Yun naman pong nabigyan na ng first and second doses, so nakadalawang dose na po ng COVID-19 at 3 buwan na po yung nakaraan from the second dose, pwede na po kayo mabigyan ng booster. So ang booster po, napatunayan niya na nakakatulong para hindi tayo magkaroon ng malalang sakit at hindi tayo maospital at hindi tayo mamatay dahil sa COVID-19. Basta Bicolano, bakunado, protektado. Mari na magpabakuna na kitang gabos.